My channel, Miguel Love, shout out. My channel is my passion. Hello there. My channel is my passion. Good morning, lalabs. Good morning. Hello. Miguel Love, shout out. My channel is my passion. How are you, my friend? Ayan, Miss Lola, Miguel Love, shout out po, Miss Lola, Miguel Love, shout out. My love, ayan. Kumusta po? Okay lang po, madam. Ayan. Palike naman po ako. Give me likes, my channel, lalabs. Thank you so much. Shout out po, host. Kumusta, Miss Lola? Ayan. Okay lang po ako, Miss Lola. Me good and you, I am good also, lalab. Sheila Moni Music, Miguel Love, shout out. Thank you so much, lalab. Good morning, everyone here. Mga lalab, don't forget to give me likes, mga lalabs. Ayan. My channel, drop your link, lalab. Drop your link. My channel is my passion. Ng kanyang bahay. 4 million in the house. Miguel Love, shout out. My channel is my passion. Tayo, mga lalab. Sunod-sunod tayong mag-pin. Nakahiga. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab. My passion. My channel is my passion. Nakapin po, mga lalab. Lablabin po natin. Sister, give me thumbs up. Yes, no problem, lalab. After Miss Lola, I will pin your link. Miss Lola. And next is Sheila. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Good morning po, Sir Brochito. Good morning. Sir Brochito, nagkape ka na. Sheila Mone Music, nagbaba po ng bahay. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. 4 million in the house. Alona Galino, Miguel Love, shout out. Hola. Ayan, Alona Galino, lalab, Miguel Love, shout out. Good morning, everyone. Harang, Alona Galino, lalab, salamat sa paharang. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Good morning, lalabs. Alona? Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. 6 million. Thank you so much, everyone. Ayan. Sir Buchito po, nagbaba ng kanyang bahay, Sir Buchito. Lablabin po natin si Sir Buchito, mananatili sa'yo. Abong mag-inom. Alona Galino. Wow. Abong mag-iinom ng gamot. Samira Lalab, Miguel Love, shout out. Samira, Alona Galino, Lalab, thank you so much. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Lablabin po natin, nakapin, mga lalab, nakapin po tayo, nakapin. Alona Galino po, nagbaba ng bahay, Alona. My channel is my passion. I am watching your video, lalabs. You have a makeup tutorial? Yes, it's a makeup tutorial. Wow, nice eyelashes. How are you, sis? I am good, lalab, Samira. And how about you? Nice, lalabs. My channel is my passion. Nice makeup. Thanks, there. Ayan, I will connect this one to you. I will give you extra banana. My channel. Nice makeup. Wow. Hindi mo nang pag-ibo yung aircon muna, ma. Sheila Mone Music, nagbaba po ng bahay. Ayan. 4 million, Miguel Love, shout out. Nice tutorial, my channel. I am watching, lalabs. I'm gonna try also this one, how to put makeup like this. Nice tutorial. Keep sharing my channel, please. From my channel is my passion. My channel, ayan, I will connect this one to you, lalabs.
4 million mega love shout out. Another banana for you. Ano, my channel is my passion. Miss Lola, nandito ka pa po, Miss Lola? Miss Lola, nandito ka pa po ba, Miss Lola? Kung wala na tayo kay Miss Lola, punta tayo kay Sheila. Sheila. Sir Jim Gaming, mega love shout out. Sir Jim Gaming. Sir Jim, mega love shout out. Sheila Mone Music Connected. Ayan, from Bruchito Channel. Miss Lola, baba ka po ng bahay. Miss Lola po. Ayan, pin po kita. Still po. Ayan, baba ka po ng bahay. Ayan, I give you 2 banana extra, my channel lalabs. Sir Bruchito, may harang ka, Sir Bruchito, oh. Miss Lola, ayan, si Miss Lola. Miss Lola tayo mga lalab. Ayan, you are the next Sheila Mone Music lalab. Miss Lola tayo mga lalab. Miss Lola, dan na po kay my channel from Miss Lola. Ayan. My channel lalab, kindly return to Miss Lola, already connected to you. Ayan, I watch 2 minutes your video, My channel is my passion. Your makeup tutorial. Si Bruchito, ito ba yung lalabs mo? Wow, sana all. Link done, Miss Lola, from my channel. Ayan. Ayan pala po ako nakapin mga lalab. Nel Alulino, mega love shout out, Nel. Nel Alulino, mega love shout out. Punta kay Miss Lola. Ayan, 958 pala si Miss Lola. Ayan, bigyan kita ng 5 Miss Lola, ha. Welcome pati mo sa mundo ng on-call planner. Yehey. Ayan, Miss Lola, nasa bahay mo ako, lalabs. Ganda ni ate, Tamsak Danhos. Miguel love shout out. Ganda ni ate. Ayan. Bigyan kita ng jacket, lalab. Wow, morning. Let's go, kiss. Keep it simple, survival. Mega love shout out. Ganda, lalab. Meron ka ng jacket. Ganda. Ayan. May jacket ka na. Sheila Mone Music. Dan po. Ayan, Miss Lola. Dan watching, lalab. Hindi na ako nagbakas, ha. Bigyan kita ng 5. Miss Lola. Hindi na ako nagbakas, lalab. Pero short lang naman yung video mo. Mga lalab, palablab pa ako sa nakapin, mga lalab. Palablab po, nakapin. Kuba. Ayan, Miss Lola, pangalawang dikit sa'yo, Miss Lola. Hindi na magbakas si host. Dalawa po sa akin, ayuda, hehe, isa lili. Dami kaso di maka-comment. Ayan mo na, lalabs. What you're going to do today? Ayan. Today, here, nothing to do. Nothing to do, keep it simple, survival. Ayan. Miss Lola Dan po from Ganda ni Ate. Ganda ni Ate, nagbaba ng bahay. Ayan. 4 million mega love shout out. Pangalawang dikit sa'yo, Miss Lola. Ayan, on the way yung 3. Mga lalab, palabalab ako sa nakapin. Mga lalab sa nakapin po.
Palablab na kapin. Sige, sige, sige. Ayan. Ganda ni Ate Lily. Name, gamitin ko ha. Ayan. From Miss Lola. 6 million Mega Love shout out. 6 million in the house. 10 million thumbs up. Thank you so much everyone. Ayan. God bless everyone. God bless. Ayan, pangatlong dikit, Miss Lola. Mga lalab, lablabin po natin yung nakapin, mga lalab. If I did nothing, nothing would get doing. Yes, lalab. Better to do something. Why you are here in the Philippines, keep it simple survival. Why you are here in the Philippines right now? What are you doing here, lalab? You are on vacation? Or you have a business trip? What you did here, lalabs? Ayan, pangapat. Madam Ara, Miguelab, shout out, Miss Lola. Dan. From Nel Alulino. Madam Ara, Miguelab, shout out. Ganda ni ate, nagbaba ng bahay. Ayan. Tamsak, maraming salamat sa patamsak po. Lapag bahay, Nel from Miss Lola. Why I am here in the Philippines? Yes, I am asking, what are you doing here in the Philippines? You have business trip? You have someone here? Maybe you have Habibi here? You met Habibi here or something else? Ara and Elos Vlog Kiss. Ayan. Madam Ara Migalab, shout out. Ayan, pang limang dikit sa'yo, lalab, Lola. Ayan. Miss Lola, pang limang dikit. Kung pupunta na tayo kay Sheila. Sheila, you still here? Drop your link, lalab. Sheila. Sheila, drop your link. Ara, yes, kiss, keep it simple, survival, lalabs. May asawa yan, host. Taga-Antipolo siya. Kiss. Ano siya, Madam Ara? Ibang lahi ba yan? Si Kiss? Or nagpapanggap lang na English spokening dollar? Ikaw ha? Kiss, keep it simple, survival. Anong lahi ba yan, Madam Ara? You have wife here, Kiss, keep it simple, survival, lalabs. Your wife here in the Philippines, you are living in Antipolo? Dan Ara from Miss Lola. Alona Galino, nagbaba ng bahay, Alona Galino. O ibang lahi siya, mashallah. Sana all merong foreign jar. Nakapindan from Alona Galino. But me, I tried too much before. I like also foreigner, but I try, but I didn't get foreigner. Leledan na po, this is my Lola po. Ayan, Sheila, drop your link, Sheila. I tried before to find foreigner like keep it simple survival, but I didn't find it. I don't know why. Ay, naka. My channel is my passion. Hello, Alona. Dito na ako bahay mo from Miss Lola. New video. L3, Migalab, shout out L3. Good morning, us from Riman, Cabizon. Sheila, lalab, drop your link, Sheila. Sheila, nandito ka pa ba, Sheila? If you are here, drop your link. Wala na si Sheila? Oh my God, Sheila already left. Sheila, lalabs, ay. Good morning, Riman, Cabizon. Ganda ni ate. Ayan. Next tayo, wala na. Riman, baba ng bahay, Riman. Wala na si SPRCC Migalab, shout out. Nagpamahaw ka na. Wala pa, Sir Buchito, wala pang pamahaw si host. Maya-maya siguro magtimpla ko ng kape. Payo na lang, Alona, nag-iwan ako ng bakas. Wala pa, Sir Buchito, wala pang kape-kape. Riman, ayan po tayo kay Riman, mga lalabs, Riman. Sunod natin si Sir Bruchito. Ikaw ba, Sir Bruchito, nagpamahaw ka na po pa? Kawild Pig TV connected. OTW sa nakapinos from Riman. Palablab pa ako nakapin, mga lalab. Si Miss Lula Dandikit from Ara and Elos Vlog.
Not everyone will find a foreigner. And not all foreigner are good. Not all they rich. I know that's one, Lalab. I know. Kiss, keep it simple, survival. That's why I didn't find foreigner. Mostly 2 months before I was living in UAE, United Arab Emirates, I tried to find foreigner. Hey! Stop cry. But I didn't find it because mostly too much people there, Indian and also Pakistani and too much Pakistan and United Arab Emirates. Nagpamahaw ka na, hindi pa Sir Buchito. 9 million Mega Live shout out. Ganda ni Ate May 10. Ayan, ganda ni Ate Harang host from SPRCC. Tadadan, tadadan. Alright, ang palatandaan Lalab Mega Live shout out. Link Daniel from my channel. Ayan, Miss Lola. Kay Riman tayo mga lalab na kapin, Riman tayo kay Riman. Si Riman, baby pa, 129 pa lang. Ayan, Riman, bigyan kita ng 5 Riman ha. Quick live for WH. Riman Kabison, lablabin natin mga lalas, baby pa yung bahay. 129 pa lang yung bahay niya mga lalas, lablabin po natin. Sir Bochito po, nagbaba ng kanyang bahay. Ganda ni ate. Ayan, si ate may 10. Ang ingay niya. 3 million Mega Live shout out. Ganda ni ate may 10. Ingay ni host. Shirley Ann Piderio, Mega Live shout out. Sabi siguro ng viewers, ang ingay naman ng bunga nga ng host na to. Shirley Ann Piderio, mga lalads. Ayan, wala pa tayong breakfast niyan mga lalads. Reman Cabison, ayan lalab, Reman. Quick live for WH. Hindi na ako magbaka. Shirley Ann, okay na po. Ayuda from Miss Lola. Ayan. Shirley Ann already give you extra banana from Miss Lola. Miss Lola connected from Brochito channel. Ayan lalabs, Reman Cabison, lalabs. Hindi na ako nagbakas. Miss Lola connected. Ayan kagaga, pinagpapawisan yung ating chingal. Miss Lola, dandikit sa'yo, idol. Magbakas ako sa may bago mo. Katrabaho from Riman. Ayan. Ayan, si ganda ni ate may 10. Mamaya na tayo magbaba ng mga, member. Tatamad si host. Miss Lola, dikit na from Ara and Elos Vlog. Sir Brochito, nagbaba ng bahay. Salamat po from Miss Lola. Rimandan 130 saging from OFW. Ako, mega love shout out. Ayan, lablabin natin. Buksan nga natin yung electric magnetic. Because I feel sweating. Ayan. Electric magnetic. 8 million Mega Love shout out. Riman, dato na ako. Dan na, Riman. Si Miss Lola, pabalikan Riman ang palatandaan. Mega Love shout out. My passion, ayan, OFW ako. Dan idol from Riman, Miss Lola host. Ag energetic mo from Miss Lola. Wala pa tayong kape-kape niyan mga lalabs. Oy, maganda lang siguro yung gising ni host. Ayan, Nel Alolino, nagbaba ng bahay. Shelley, nagbaba ng bahay. Sheila lalabs, I call you maybe many times but you are not a response. That's why I pin another one. Ayan. Ganda 29, saging pa lang from FW. Pakumusta sa may building. Ay, Diyos ko, Sir Bochito, mamaya na yan. Diyos ko, Panginoon ka. Wag, mamaya na po yan. It's too early. Mamaya na po yan. Pagpatak ng 8:30, Sir Bochito, alam mo na ang mangyayari. Palablab po, thanks from FW. Ako, Sheila Moni Music, nagbaba ng bahay. Si ganda ni ate may 10. Ganda ni ate, baka di pa tayo dikit lalabs. Dikit mo na yan sa akin lalabs, baka di pa tayo ex. Shirley Ann Piderio po, nagbaba ng bahay. Mga lalablablabin po natin yung nakapin. 132, gawin na naling 35. Mga lalab, 3 na lang po sa nakapin. Dali. 3 na lang po. 3 na lang sa nakapin, 3. Ayan, magbigayan, maglablaban, Brochito. Dito ako sa tahanan mo from Miss Lola. Ayan. Sa mga nadikitan ko dyan, balikan nyo po ako from Shirley Ann Piderio, mga lalabs. Yung nadikitan ni Shirley Ann, please naman mga lalab, magsukli po kayo. Kung hindi, papasabugin nyo kayo dyan.
Wala nga lang akong barel. Ayan. Miss Lola, nagbaba ng bahay. Shirley, dating dikit po from FW ako. Sheila Muni Music. Ayan. Sheila, nagbaba ng bahay. Sheila. Sheila, oy. Sheila Muni Music, nagbaba ng bahay. Ayan, Riman. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalab. Dalawa na lang. Ayan, dalawa na lang sa nakapin, mga lalabs. Punta na tayo kay Sir Buchito. Dalawa na lang, mga lalab. Dalawa na lang. Miss Lola, si Sir Buchito on the way. Miss Lola Dandikit from Madam Ara. Ayan. Salamat magdikit sa akin. Parang awa nyo na. Makaabot naman ako sa 200 kasi palagi na lang bumabalik sa 100. Ganun talaga ang buhay, lalab. Minsan bumabalik ka talaga sa dati. Minsan talaga, yung parang feeling mo nakataas ka na, bigla ka nang nababagsak. Joking from Miss Lola. Palablab po, thanks from FW ako. Sheila Moni, nagbaba ng bahay, 8 million, migrab, shout out. Ayan, Riman. Mga lalabs, kay Riman, dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang, mga lalabs, kay Riman. Mahina kalaban, mga idol, from, sandali lang, from Miss Lola. Ayan. Huwag nyo namang madaliin si Miss Lola, mga lalabs, baka yan madapa. Ganda ni ate, ayan, nagbaba ng bahay. Di ba, host? Natawag ka, yes. Yes. 8 million, migrab, shout out, mga lalabs. Ayan, ay, mga lalabs, sobra pang aga. Yung hindi pa yan nagbe-breakfast, mag-breakfast muna, mag-inom muna kayo ng kape. Pampagising. Pampagising ng mga nyo, ng mga natutulog na mga ugat-ugat dyan. Yung mga ugat-ugat nyo natulog, gisingin nyo muna. Ay, ang ganda ni Ate OTW param Riman. Mga lalab-lalabin natin si Riman, mga lalabs. Oy, si Riman. Lablabin si Riman, lalala. Ganda ni Ate OTW na po param Riman. Upcoming pre-ayuda 10 sa nyo. Ayan. Lablabin natin yan, mga lalab. Upcoming ni Madam Ara. Lablabin. Ugat na baluktot, host. Kailangan magkape. Oo. Yung ugat mo ata rin man nakabaluktot. Mag-inom ka ng kape para tumuwid. Kasi yung kape dadaan sa mga ugat mo, may initan. Idol, Erwin Biharang, Migalab, shout out. Ayan si Os nga, wala pang kape-kape mamaya, magtimpla tayo, mga lalabs. Idol Erwin, Migalab, shout out. Nandito pala si Erwin Tulpo, patay tayo dyan. Nasaan na yung ayudang 1,000 para sa mga estudyante. Puro ka pangako, oy, Idol Erwin. Migalab, shout out sa'yo. Nasaan na yung 1,000 na pinangako mong ipamimigay mo? Nasaan na yun? Wala. Ayan. Ninya Nakulangan, Migalab, shout out. John Mick 18 tusok, haha, from John Mick. Ayan, Sheila Muni Music, nice. My channel is my passion, nagbaba ng bahay. Mga lalab-lablabin po natin yung nakapin. Hindi lahat nabigyan from John Mick. Umasa pa naman kami na mabibigyan. Oh. Sayang ng mga effort. Idol Erwin B. connected from Buchito. Lily Hi Arad from Lily. Alona Galino, Migalab, shout out. 5 million, Migalab, shout out. Ayan, mga lalabs, 135 na si Riman, lalabs. Magpakasipag ka, Riman, nang ma-reach mo yung lalabs. 1K. Punta tayo kay Sir Bruchito. Sir Bruchito Channel. La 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 la. Alona Galino, nagbaba ng kanyang bahay. Jan Mick, lalabs. O, yung mga di pa nagkape dyan, magkape muna, mga lalabs. Huwag kayo puro white tea. Mag-breakfast muna, inuuna yung white tea. Dan 34, 134 from Idol Erwin. Sheila, nagbaba ng bahay. Sheila. Miss Lola, pakitanggal ng face mask. Bakit, Sir Bruchito, gusto mong makita yung pagmumukha niya? Ayan, may available na 15 PRCC. Gising na, malaking uga. Sir Bruchito, nag-breakfast ka na ba? Sir Bruchito. Ayan, si SPRCC may 15, mga lalab. May 15 si Sir, SPRCC, mga lalabs. Ayan, palablab ako, palablab, 10 million, may galab, shout out.
Ayan mga lalas kay Bruchito Channel, Sir Bruchito. Pustiso ako eh. Haha. Ala, pustiso pala si Miss Lola. 15 available SPRCC. Sheila 62 done. Sheila, you are the next Sheila. Sorry that one Sheila before. Ha? I call you many times. But you are not responding. That's why I feel another one. Bruchito Manoy from RNL's vlog. Ang di magsukli, tutubuan ng pigsa. Ayan. Idol Erwin BOTW from Riman. Idol Erwin nagbaba ng bahay, ang di magsukli dyan. Tubuan ng bitlog. Ayan. 15 available is PRCC Brochito Dan. Ayan, lablabin natin ang palatandaan. Nagbaba ng bahay. Miguel Lab, shout out Lalabs. Mega Lab, shout out everyone. 8 million in the house. Ayan. Good morning sa mga kamartisan dyan, sa mga kapitbahay nating kamartisan dyan. Miguel Lab, shout out. Kagaga na sa kubo na lahat at nagmi-meeting na. Nag-i-start na yung mga kamartisan. Miguel Lab, shout out. Ayan. Sa mga kapitbahay dyan nanonood. Magsukli ng main guys from RNA Los Vlog. Around 7:30 na po sila, nagpulong-pulong na. Andun na po sila sa meeting place nila mga lalabs. 7:30 in the morning every day. Ayan, yung mga marites nandoon. Wala pang kain-kain, wala pang kape-kape. Ayan. Ito po from Miss Lola. John McPassion, nagbaba ng bahay ninyan na kulangan. 15 malaking ugat from SPRCC. Miss Lola Dan Sukli. Miss Lola. Ayan, lablabin natin si Sir Bruchito. Mga lalab na kapin, lablabin natin si Sir Bruchito. Tadadam, tadam. Sir Bruchito, lablabin natin si Sir Bruchito. Nakasabit. Nakasabit yung kanyang malaking ugat. Idol Erwin, nagbaba ng bahay. Idol Erwin Bidan, dikit sa'yo idol from Riman, Cabison. Chararan, charan. 6 million, Miguelab, shout out. Bruchito Dan. Sir Bruchito, Dan po. Ninya nakulangan, Dan sa'yo Sir Bruchito. Mga martes dito, tulog pa. Maya-maya pa yan, mag-aarangkada mga marte. Bulabogin mo na yan, Madam Ara, at umaga na. Baka nakakalimutan nila yung mga, meeting place. Naghihintay na yung iba. Ang palatandaan, nagbaba ng bahay, may Miguelab, shout out. Ayan. 7 million, Miguelab, shout out. Sheila Lalab, you're still here, Sheila. Don't go, Lalab, Sheila. Sheila, Money Music, drop your link, Lalabs. Sana hindi sila magising. Patay tayo dyan. Paggising nila, may bago na naman silang pasabog, mga lalabs. Nakakasira ng buhay. Trabaho nila yan, mga lalabs, kahit wala pang kain-kain, oy. Wala pang kape-kape, basta broadcast lang nila yung kanilang ibo-broadcast. Ayan. Everyday may bago. 7 million, Miguelab, shout out. Ayan, Sheila, Lalabs. Once again to Sheila Money Music, drop your link, Lalabs. Sheila, you're still here, Sheila, drop your link. Sheila. Ay, ambot ka, Sheila. Where are you? Kahit kulay ng panty mo, alam nila ang kulay. Binabantayan nila yung mga sinampay mo, Madam Ara. Sabi siguro, ay may bagong bili si Ara. Nakasabit doon na, ano kayang brand yon? Anong brand yon? Ayan. Lagi na wala si Sheila. Sheila Inday Garutay, Burayray, where are you? Ayan. Masaya si Os from Riman, Cabison. Miss Lola, nagbaba ng bahay. Inday Garutay, Sheila, where are you? Why you always left? Where have you been? Please come back. Please come back. Sheila, oy, ambot man ka Inday Garutay ka, oy. Bumalik ka dire, oy. Inday Garutay, Sheila. Wala na si Sheila, oy. Sheila. Sheila, bumalik ka dire, oy. Madam Ara tayo, Madam Ara. Ayan. Idol Erwin, okay na pa. Idol Erwin, OTW. J-Dog, Miguelab, shout out, J-Dog. J-Dog is in the house. Miguelab, shout out. J-Dog Lalab, Miguelab, shout out. Ayan, lablabin natin.
How are you, my friend J-Dog? Chararirarin, charin, charan. Ayan, meron sa upcoming LS si Madam Ara. Lablabin natin, Madam Ara. Good, from J-Dog. Ang patandaan dito ako sa bahay mo from Miss Lola. Ayan, Madam Ara. Oh my God, what is this? Mga lalab, tamsakan natin ang nakapin, mga lalab. Nakapinda na po ba kayo kay Sir Butchito, mga lalab? Kay Madam Ara tayo, mga lalas. Kay Madam Ara. Ayan, patamsak pa ako nakapin, mga lalab. Kaming LS ni Madam Ara. Chararan, charan. May aswang dyan, Lola. Ang galing talaga gumawa ni Sir. Palatandaan sa kanyang mga kwento. Ayan, mega love shout out, 9 million in the house. Mga lalab, maglablaban, magdikitan. Ayan, magsikapian, magkape muna, magkape, mga lalabs. Ay. Palatandaan, okay na po. Nag-iwan ako ng bakas from Miss Lola. Ayan, hehe, from Miss Lola. Mga lalab, tamsakan po natin ng nakapin. Idol Erwin Dan Repair from Ara and Elos Vlog. Nakatakot nga bahay mo, ha? Sobrang takot ko, parang ayaw ko na umuwi. Boses pa lang ni palatandaan, parang kinikilabutan ka na. Pati yung book mong nakatago, tumatayo. Ayan, 7 million Miguelab shout out, 7 million. Mga lalab-lablabin natin nakapin, patamsak nakapin, mga lalabs, nakapin po tayo, nakapin. Nakapin po tayo, mga lalabs, Miguelab shout out. Ayan. 5 million Miguelab shout out, 21 tamsak Miguelab shout out. Ara and Elos Vlog, Dan Dikit Host. Ayan, 8 milyong nasa bahay ko. Miguelab shout out. Pagpalain kayong lahat ng nandito. Ayan. God bless everyone. J-Dog, hi, dito ako sa bahay mo. Iwan ako ng bakas. Ayan, J-Dog, lalab. Miss Lola is on your house. She is watching right now. Ayan. Riman Cabison, nagbaba ng bahay. Riman OTW. Ayan, Riman, OTW, si Madam Ara. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalabs, nakapin. Please, mga lalab, maluoy na maluoy, patamsak nakapin, mga lalabs. Nakapin, ha? English speaking pala, ha? Agoy, from ang palatandaan. Ara and Elos Vlog, salamat po from Riman. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalab, nakapin. Good morning, Kylie, my friend. Lalab, how are you, my friend? Kylie. Hi, everybody from Kylie Krippner. Ayan. Dan tamsak host sa nakapin from Riman. Ayan, maraming salamat po, Riman, sa patamsak. I am fabulous. How about you, my friend? I am always in good condition. 5 million Miguelab shout out. Ayan. I miss you so much. I miss you every day, my love. Oh my God. My love will see you through. Ayan, Kylie Krippner. You love me, I love you too. Like that. Ayan. J-Dog Party. All right. Okay, Lola. From Miss Lola. Ayan. Ha, you're so funny. You're so funny too, Kylie Krippner. Ayan. That good one. That's awesome. Ayan. Ayan, mga lala, maglablaban tayo, magdikitan, magsuklian, mga lalas. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalas, Madam Ara and Elos Vlog. Ayan. Mga lalab, maglablaban, magdikitan. Maglablaban, 5 million, Miguelab, shout out. Noted, Miss Lola from Palatandaan. Ayan. Mga lalabdan na kayo sa nakapin, magtamsak, mga lalabs. Ayan. 6 million, Miguelab, shout out. Magsuklian po kayo, mga lalabs dyan, magsuklian. Ayan.
Si Miss Lola po, nagbaba ng bahay, Miss Lola. Ayan, si Miss Lola, nagbaba ng bahay. Hey, also, guess what? I'm connected to the link. Kylie Lalab, kindly give thumbs up on the pin. Ara and Elos vlog. Salamat po. Ang palatandaan, mega love shout out. Jerry Kanja Lalab, mega love shout out. Ayan. You're welcome from Kylie Kripner. Sure from Miss Lola. Ayan. 5 million mega love shout out. Ayan, 5 million in the house. Maglablaban, magsuklian. Idol Erwin B. Nagbaba ng bahay si Idol Erwin. Idol Erwin mga lalas, 349. Baby pa pala ang bahay ni Erwin. 349. Sige lalab Erwin, ipipin kita ha. Idol Erwin. Idol Erwin. Baby pa pala to si Erwin, baby. Ayan, yes po ma'am from Idol Erwin. Ayan, Madam Ara and Elos Vlog. Mga lala, patamsak na po ang nakapin. Maluoy na. Ay, maluoy sa nakapin. Magtamsak mga lalabs. Ay. Magtamsak sa nakapin, magtamsak. Dali na, dali. Ayan. Magtamsak na mga lalab sa nakapin. Ayan, Kylie, I saw your comment there. Idol Erwin, dikit na ako sa'yo, agoy. Ayan, tamsak na lami-lami rabana. Ayan, from Riman Cabison, ambot man sa inyo mga dodong Inday. Inday Garutay there. Ayan. 24 tamsak, thank you so much. Ayan. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Idol Erwin waiting. Idol Erwin. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Idol. You are the next lalabs because your channel is still baby. Mga lalab, na po ba kayo sa nakapin mga lalas? Sige na maluoy na mga lalab, magtamsak na sa nakapin. Aradan, ayan Madam Aradan na si Erwin po. L3 okay na po from Miss Lola. L3 my friend, kindly return to Miss Lola already connected to your channel. Thank you my friend. Thank you so much. TY Idol Erwin. Ayan, maraming salamat. L3, new video ay connected to Miss Lola. Ayan, lalab, Miss Lola. Si Kylie dan na po sa'yo. Connect na siya sa iyong bahay. Erwin. Idol Erwin. Ayan po tayo kay Idol Erwin mga lalas. Kay Erwin tayo, baby pa yung bahay. 349. Ayan, bigyan kita ng 5 Idol Erwin. Nag-connect ka na kay Miss kay Madam Ara. Puntahan mo yan sa kanyang live. Malalab, maraming tao dyan. Ayan si Sheila. Why you left, Sheila? House niya po saan? Ayan, punta tayo kay mga lalabs, Idol Erwin. Yes, ma'am. Yes. Ayan, Idol Erwin. Dati man tayong dikit lalab sa aking main channel. Idol Erwin. Ayan, Marian Cartwright surprise. Mega love shout out sa lahat. Ayan, salamat po from Idol Erwin. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million. Mega love shout out sa lahat. Sino gusto dyan? Banana, invited ko kayo 10 to 20 free sa bago. Ayan. Mga lalab, tamsakan nyo si Madam Ara. Ayan, kung sinong gusto dyan mga lalabs. Punta kayo sa kanyang live mga lalabs. Ara and Elos vlog sa mga bago dyan. May ayudang 10-20. Ayan. Marian's Cartrang surprise. Nagbaba ng bahay. 4 million mega love shout out. Ayan, on the way, Idol Erwin, ang 5 sa'yo, Islands Ki Vlog, tamsak, dan host. Pinoy Kana Vlog, mega love shout out, Pinoy Kana. Ma'am Ara, nag-iwan ako dyan sa sa'yo. Nagbakas ako dikit. Ayan, from Idol Erwin. Riman Cabison. Ayan, lalab Riman. Buti Riman, wala ka pang pasok. Pinoy Kana Vlog. Ayan si Pinoy Kana. Lablabin, nagbaba ng bahay. Full pack po sa nakapin from Marian. Ayan, Idol Erwin, suklian mo yung mga dumikit sa'yo lalab ha.
Suklian mo, lalabs. Idol, okay. Pulpak po sa nakapin from Marian. Kylie Krepner. Ayan, lalab, Kylie. 9 million, mega love. Shout out. Kylie, thank you so much, lalab. Pinoy ka na vlog, nagbaba ng bahay. Pinoy ka na. Ayan, Kylie. Advance happy Halloween. L3, new video from L3, mga lalabs. Salamat, Ross from Riman. Palablab ako sa aking video, mga lalab. Oh, bakit magkata yung aking mata? You are so awisam from Kylie. Thank you so much, lalab, Kylie. Thank you, my friend, Kylie. Thank you so much, mga lalab. Palablab pa ako sa nakapin. Ayan, Idol Erwin on the way. Ang 5 sa'yo, lalabs. Wala nang bakas si host. Di na ako magbakas, ha. Repair done from Idol Erwin. Ayan, Erwin. Nasa bahay mo ako, lalabs, Erwin. Ano tong nire-repair mo, gripo? Ayan. Nako, ayan, nagising, nagiatay, nagising pa. Marites parang bubuyog, agoy, giatay, nagising ng mga marites. It is called, if you drop my link, please. Kylie Dancer Lola from Miss Lola. Kylie, Miss Lola already connected. Thank you so much from Kylie Kripner, Pulpak sa'yo from Marian Cartrunk. Yes, ma'am, plumbing. Plumbing pala yan. Okay, Idol Erwin. That's you, I already connected to her. From Kylie, ayan. Ayan, 11 million, mega love, shout out. Idol Erwin, ayan, lalabs ha. Pinapanood ko yung video mo, tingnan natin to. Panoorin natin ng 2 minutes para hindi siya malagas. Ayan, 10 million, mega love, shout out. 28 thumbs up, thank you so much, everyone. SPRCC, dito ako sa tahanan mo from Miss Lola. Ayan, SPRCC, si Miss Lola nasa bahay mo, lalabs. Ayan, Erwin, lalab, hindi na ako magbakas, ha. Hindi malalagas, inshallah, hindi siya malagas. Ayan. 8 million, 2 minutes to Idol Erwin. Biyan kita ng 5, ha. Thanks, Lola, from SPRCC Patrol Vlog. 8 million, mega love, shout out. 8 million in the house. Ayan, thanks, Lola, from SPRCC. SPRCC. Mga lalab, palablab pa ako sa nakapin. Baby pa po yung bahay niya, mga lalas. Maluoy na po sa nakapin. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Idol Erwin. Erwin, lalabs, pangalawang dikit. I connected to the link from Kylie Kripner Vlogs. Ayan, Erwin, lalas, pangalawang dikit sa bahay mo. On the way ang 3, lalabs, on the way. Mga lalab, dikitan po natin yung nakapin, mga lalas. Dikitan nakapin po. I connected to the link from Kylie Kripner. Out muna, mana. Idlip muna aga pa. Sige po, Madam Ara. Good night. Sleep well. Sige po, Madam Ara. Good night. Mama chup chup. Marian Cartrunk surprise. Nagbaba ng bahay. Lisa Gonzaga Vlog, mega love, shout out. Good morning, host. Ayan, Lisa Gonzaga, lalab, good morning. Lola, bahay mo raw from SPRCC Patrol Vlog. Lola, baba mo yung bahay mo from SPRCC. Ayan, Lola, ibaba mo yung bahay mo. Marians, dito ako sa bahay mo from Miss Lola. Ayan, 10 million, mega love, shout out. 30 thumbs up, thank you so much, everybody. And also, can you guys help my watch is to please? Kylie Lalabs, until now you are not monetized your channel. What happened to you, Lalabs? Already 2 years ago. Nasunog pa bahay ko, haha, from Miss Lola. Ano nangyari po, Miss Lola? Bakit nasunog? Miss L3, nagbaba ng bahay. Miss Lola, nagbaba ng bahay. My watch hour is the problem. Just tell to your friend, Kylie, to help you to get a more WH. My watch hours. Lisa Gonzaga Vlog, nagbaba ng bahay. Lisa Gonzaga, Pulpak from Marian.
Idol Erwin Vlog, Dan Friend from Pinoy Kana Vlog. It's not monetized yet and I have no idea why I'm trying to get into the habit of doing money live stream. But it feels like it's not working as money as well as much. Lalab, you should to play your video Lalab. You make another account, then night time just play your own video Lalab. But it's different account. Don't don't use your own account because it's problem to Lulu. Marian Pasukli na lang from Miss Lola. Ayan, 354 ka na pang-apat na dikit. If I play my own video, then the net would be a little word, would it? Kylie, I mean that just make another account, not your Kylie Kripner channel. Make another account and just play your own channel. Just make another account, not your account, because it's make problem for you. All right, see what I can do. If I set up another channel, I let you know. Okay, Kylie, just make another channel. Nel isto Delio Waray TV Idol dan po Migalab shout out. Nel Lalab Migalab shout out, pasukli na lang po. Sige Lalas, bigyan mo na kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Fine, I'll see what I can do. Okay, Lalabs? Napapa-English tayo dito mga Lalas dahil kay Kylie Kripner. Madam Elma Migalab shout out. Madam Elma. Ayan, Danharang from Marian. Elma Abayo nagbaba ng bahay. 30 na lang, 1K na kayo, host. 30 na lang. Magwa 1K ka na. Ayan, Lalabs Idol. Erwin. Pang-apat na dikit to ha. Ayan mga Lalab, gawin na natin yung nakapin. 3 na lang po sa nakapin. Dan na po sa nakapin from Elma Abayon. Madam Elma, salamat po. Miss Lola nagbaba ng bahay. Elma Abayon nagbaba ng bahay. Miss Lola dan friend from Pinoy Kana. Ayan, Melski Channel. Good morning, host. Migalab shout out, Melski. Lalab Melski, Pinoy Kana Vlog, nagbaba ng bahay. Mga lalab, 3 na lang po sa nakapin para makapagpin na po tayo ng iba. Ayan, 2 na lang po sa nakapin. SPRCC, baba ka ng bahay, SPRCC. SPRCC, nandito ka pa ba, SPRCC? 2 na lang po sa nakapin, 2 na lang. L3 full pack from Marian. SPRCC tayo mga lalab, SPRCC. Lisa Dan. Yes. Sabi ko sa'yo, kaya diyan titimplahan eh. Sayang ng 10 pesos. Ayan, 340 ka na lalabs. SPRCC tayo mga lalabs, SPRCC. Wait lang mga, inom lang ako ng tubig mga lalab ha. Dali, Migalab shout out. Bigyan natin ng jacket si Dali. Ay, meron na. Wait lang po.
Ayan, 5 million mega love shoutout is PRCC Pulpak from Marian. Elma, nag-iwan ako ng bakas, ano. Elma, nag-iwan si Miss Lola Lalabs. Is PRCC tayo mga lalab, is PRCC. Maraming salamat sa mga nakiisa. Day 2 parking cleaning sunrise. Ayan, is PRCC. Is PRCC dan from Dali V. Pinoy Care dan Tamsak Pop, dating dikit from Elma. Host, pwede isa pasabit ang anak ko, Nel Studio Dilo Waray TV. Nasaan na yun? Bihi pa ba yun? Nasaan na yung bahay niya? Host, out muna ako. Busy na po. Trabaho muna ako. Sige nang, Riman. Mag-ingat ka palagi and God bless. Mr. Dan po. Lisa Gonzaga Vlog, nagbaba ng bahay. Dan na po sa nakapin kanina. Baba mo yung bahay. Ano, PRCC na ba yun? Dan sa nakapin kanina from Elma. Dali B. Ayan, Erwin Dan from Dali B. Natin Dali kung nakadikit ako sa'yo. Dati pala tayong dikit Dali. Dali Strip Vlog, 4.28k. Dati pala tayong dikit lalab sa bahay mo. Adobong okra. I love okra. Pinoy ka na, Pulpak. Pinoy ka na. Nasaan na ba yung PRCC? Diyan, host. Kilalagay ko lang ng video. Ayan. Bibi pa ba yan? Five pa lang. Ayan, Nel, nasa bahay ako. Ito na, host. Ang isabit, thanks. Mga lalapa, lablab pa ako nakapin. Ano pa lang pala to? 5 pa lang. 2.58. Dito, ayan, from Miss Lola. Ayan, Nel. Dinikit ko na yung main channel ko, ha. Mga lalab, baby pa yung nakapin. Mga lalab, baby pa. 5 pa lang. PRCC Vlog Dan from Pinoy Kana. Miss Lola, nagbaba ng bahay. Mga lalab, yung nakapin po, baby pa po yung nakapin. Pinoy Kana, nagbaba ng bahay. Pinoy Kana, thanks, host. Neldan nakapin from Dali B. Ayan, si Madam Elma po nagbaba ng bahay. Lablabin po natin mga lalabs. Yung nakapin po mga lalab, lablabin po natin. 5 pa lang yung kanyang subscriber. Baby pa. Sobrang baby pa mga lalabs. Bigyan natin yan ng 5 lalabs. Nel. Melski channel. Nel is, ayun, Nel na lang. Mahirap i-pronounce. Dandekit si Melski, Nel. Pasuklian na lang lalabs. Ayan, on the way sa nakapin. On the way na, Nel. Lalab, on the way. Lisa Gonzaga, Elma Abayon, Suklidan po. Ayan, dan sa nakapin from Marian. Dali V, nagbaba ng bahay. Nel, dan na po from Lola. Ayan, Nel, lalab, pasuklan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Madam Elma, meron ka bang premiere? Sa lahat ng dumikit sa Nelson Waray TV, anak ni PRCC, mag-iwan lang kayo ng bakas. Ako na bahala sa inyo. Host, maya ulit ha, antok pa ako. Sige na po, Miss Lola, tulog ka muna po kasi maaga pa. Sige na po, Miss Lola. Good night, sleep well. Miss Lola Dan from Dali V. Ayan, Miss Lola, humabot pa si Dali V Dan sa'yo. New upload lang. Ayan, babalik ako. Magdikit pa. Ayan. Sige, panoorin natin yan, lalabs. Elma, Madam Elma.
9 million mega love shout out, 9 million. DJ Boom Boom. Salamat po, good night po from Miss Lola. Sige na po Miss Lola, sleep well. Di pa. Ang cute naman ng ng dog mo. Ayan lalab, nasa bahay mo na ako Nel ha. Hindi na ako magbakas. Dikit ko na lang to host. Gawa muna ako flowers sa mga didikit po, paiwan. Sige Marians lalab, ipin na lang kita mamaya ha. Marians. Nasa flower shop ka lalabs, abroad ka no. Cart rank surprise. Sige na lalab, unahin mo muna yan. Pinoy Dan from Dali. Dan po. Ayan Nel ha, unang dikit Nel. Dan na po sa nakapin from Lisa. Mga lalab, magbakas lang kayo mga lalab. Bahala na sa SPRCC magsukli sa inyo. Kasi sa anak niya raw yan lalabs. And pangalawang dikit SPRCC. Or Nel. Thank you, host. May harang pa. Thank you, host from Marian. Sige lang lalab, gawin mo na yung gagawin mo. Unahin mo yan. Dan sa nakapin from Lisa Gonzaga Vlog. 9 million mega love shoutouts. May harang pa, may harang. Muni Vlog, mega love shoutout, tamsak dan no shoutout. Muni mega love shoutout, Muni, how are you? Salamat lalab Muni sa patamsak mo dyan. Dikit lang kayo sa akin, 15 ninja ko mga idol. Ayan, meron ka ng jacket Muni lalabs. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Modern Fru, mega love shoutout, Modern Fru. Modern Fru lalab, mega love shoutout. Dolly Strip Vlog, tamsak dan sa Premier Friend. Ay, may premier pala si Dolly. Ano nga natin to? May premier ka, Dolly. Ayan. Ang cute ng iyong dog. Ayan, pangalawang dikit, Nel. Ayan, Nel. 3 pa. Muni. Ayan, short video lang naman to lalab. So, hindi na ako nagbabakas, Nel, ha? Thanks po, host from Nel. Ayan. 5 million mega love shoutout. 5 million. Nel, 15 tayo from Muni Vlog. Muni. Patingin nga ng bahay ni Muni. Ay, si Komedya Vlog pala to. Ang laki ng kanyang bahay. Sana all. Nel, kayo daw ni 15 daw. Meron siyang 15. Gawin na nating 20 ang nakapin mga lalabs. Ayan, 4 na lang sa nakapin. Ay, 3 na lang. 3 na lang sa nakapin mga lalabs. 3 na lang. $4 million mega love shout out. 4 million. Ayan, 4 million. Thank you so much. Already done modern from my channel is my passion. Ayan, 2 na lang po sa nakapin mga lalab. Tayo, Madam Elma. Nandito ka pa ba, Madam Elma? 17 kay nil OTW. Sige lang lalabs. Muni tamsak. Tadadan. Ayan, kay Madam Elma. Sunod natin si Madam Elma. Kay Duli tayo sunod. Ayan, 21 ka na lalas. Punta tayo kay Madam Elma para matamsakan yan. Hello, Chits TV. Mega love shout out.
Ayan, OFW ako pa, love, Miguel Love, shout out, lalab. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin. Elma Abayon tayo, mga lalab. Madam Duli, ikaw sunod, Madam Duli, ha. Then sunod si Lisa. Tadadadan, tadan. Tadadadan, tadan. Mga lalab, tamsakan po natin ang nakapin. New upload po. Elma Abayon, nakapin po tayo, nakapin. Ba't naluding mo to? Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Chits TV Lalab, salamat sa iyong patamsak, lalabs. Tamsakan po natin, mga lalabs. Wait lang, mga lalabs, babalik ako, ha. Magtimpla lang ako, lalabs, ng gatas para tayong tinatawag na ng ano, chan. Ilma Bayon, dan tamsak, dating dikit. Maglablaban lang kayo, mga lalabs, ha. Magtimpla lang ako, mga lalabs, ng ano, kape para tayong nagugutom na. Wait lang po, ha. Ayan, mga lalabs, magtimpla muna kayo ng kape yung mga nagugutom na dyan. Ayan, mag-fita tayo. Fita, bake naman. Fita, Miguel Love, shout out. Anong company ba ang Fita? Imwaisan Company, bake naman. Pa-sponsor. Ayan, Miguel Love, shout out sa Fita. Harang, Pinoy Kana Vlog. Ayan, mga lalab, kain muna tayo ng biskwit. Kagutom. 7:09 p.m. in Austin, Texas. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. Rodi Arahita Lalab, Miguel Love, shout out. Short, my future nice, always do your job with your heart. Wow. Anak mo ba ito, madam? Yung ano, lalaki? Short lang pala yon. Mga lalab ako nakapin. Short video lang naman yan, mga lalabs. Si Madam Elma Abayon, merong anak na lalaki. Nurse, wow. Pwede yan siya, madam. Pa-abroadin mo, madam, at mahal ang sahod sa abroad. Ang laki ng sahod ng mga nurse doon. Pa-abroadin mo yan, madam, kaysa dito sa Pilipinas. Mababa ang sahod. Pa-applyin mo yan doon. Bahala siya. Bahala siya, basta napatapos mo na siya. Malaki ang sahod sa abroad. Libre pa yung accommodation.
Ayan, magtimpla kayo ng kape dyan mga lalabs. Huwag kayo puro YTL, my old friend. Mainit pa, matabang pa. Kuya Ed, Miguel Love, shout out Kuya Ed. FW Dan. Ang tabang wala palang asukal. Hi, party music. Makasar na naman yan. Party music. How are you, my friend? Pwede na yan pagtyagaan. Mahirap tayo ma-diabetes. Kasi mga lalas, wala naman talagang asukal sa lagayan. Ubus na. Kaya wag na lang asukalan. Baka tayo ma-diabetes. Kuya old friend. Hello po, Dimple Sakura, Madam Miguel Love, shout out. 4 million Miguel Love, shout out. Oy, party music, Miguel Love, shout out. Ayan, patamsak po lalabs host. Ayan, tamsakan natin yan. Si Madam Beautiful, Dimple Sakura. Ate Dem, Miguel Love, shout out. Palablab po, thanks from OFW. Mga lalab, patamsak po kay Madam Dimple. Ang laki ng bahay ni Madam. Ang sipag niya kasing mag-LS. Ayan. Pinoy Kana nagbaba ng bahay. Pinoy Kana. Mga lalab, may premier po ang nakapin. Mga lalab, ang nakapin may premier. May premier po ang nakapin mga lalabs. Ayan, ano yun natin yung nakapin. Pin muna natin mga lalabs ha. Mga lalabs, tamsakan po natin ang nakapin mga lalabs. Nakapremiere po siya mga lalabs. Ayan, ongoing yung kanyang premier mga lalabs. Puntahan po muna natin. Si Sir Buchito po nakapin. Kids TV nagbaba ng buy. Kids TV. Party Music, Miguel Love, shout out. Ang laki ng bahay ni Party Music. Dan Link ho, sana all lagi may sahod kay Lolo para may pang Jollibee. Kulang pala labs. Oy. Kulang pang bayad ng kuryente. Kulang pang bayad ng internet. Ang internet ko is 1,200 every month. Ang bayaran ko every 24 of the month. Ayan. Ano na ngayon, 24 days na lang, bayaran na naman. Yung nasuldo ko nung nakaraan, pang bayad lang. Pang bayad lang sa internet. Minsan yung internet pa hindi maayos. Ilang araw na hindi maayos yung connection, panay loading. Nakaka-bad trip. Minsan, nag 30 minutes lang yung aking live. Bigla na lang nagsa-shutdown. Buti nga mga yun, medyo okay. Walang tupak yung wifi.
Mga lalab yung nakapin po, mga lalabs yung nakapin po tayo. Tapos na ba yung premiere niya? Hindi pa. Idol Komedya Vlog Dan 16 from Nel Studio. Ayan, Pinoy ka na Vlog Dan Dikit Easy Way from Melski Channel. Nandito pa ba si punta nga tayo kay Marian. ADC Promoter, Miguel shout out. Patamsak po iwan ng bakas. Spare City Party Music. Party Music, you still here? Yung tayo ng kape mga lalabs, oy. Baka mabawon to kahit matabang to. Walang asukal. Dan na rin idol, Nel. Ano ma? Nino? Ni? Ate kulit? Kain kayo mga lalab, oh. Ano bang pero? Director Miguel shout out, Director. Patamsak ako nakapin mga lalab, nakapin po. Tamsakan natin. Patamsak nakapin mga lab, Director Miguel shout out, Director. Lisa Gonzaga, ikasunod ko lalab, Lisa ha. Lisa Gonzaga Dan. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalab, Dimple Sakura Vlog. Upcoming live niya mga lalab, siya nakapin po. Tamsakan natin ang nakapin. Nabangkero. Nakapindan from Chits TV. Chits TV OTW, ayan, from Lisa Gonzaga. Dali, meron kang premier Dali, di ba? May premier si Madam Dali. Ayan. Dan na kayo nakapin mga lalab, magtamsak po sa nakapin. Tamsakan po natin yung po, ayan, yung nakapin. Premier ang nakapin, premier mga lalabs.
Patamsak po nakapin mga lalab. May premier po ang nakapin mga lalabs. Yung nakapin po. Salamat Pinoy Care from Melski Channel. And director po ng bahay, director. Ano ma? Nagkuko. Da. Pinalat naman sa 1,000 baga. 2,500. Binariya ko man sana. Mga lab, patamsak po nakapin mga lab, yung nakapin po. May premier po ang nakapin, tamsakan po natin mga lalabs. Ronald My Love Dan. Ayan Ronald My Love, Miguel Love, shout out. Si Jomar, malaki yung kanyang bahay. Sana all. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Lisa, nandito ka pa ba, Lisa? Lisa Lalab, nandito ka pa? Director po, nagbaba ng bahay. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, Madam Dali, nasa bahay mo ako, Madam Dali, ha? Idikit ko na to sa'yo. Baba ka ng bahay, Lisa Lalabs. Sa okra mo to, Lalabs, sa okra. Dali OTW na po from Ronald My Love. Ang sarap ng okra.
Sa akin nga, pinapakuluan ko lang yan tapos sausaw sa toyo na may kalamansi. Sarap na ng kain. Tapos bagong saing na kanin, sarap. 8,833 pa channel ko, 17 na lang para maging 850. Bikenemen, salamat, sana all. Wait lang, Lisa, ha? Bigyan muna natin ng extra banana si Dali. Dali B. Inom kayo dyan, mga lalap ng kape. Yan, pangalawang dikit ko sa'yo, lalabs. Sa iyong premiere. Punta tayo kay Lisa. Sir Richard, Magbato TV, Miguel Love, shout out po, Sir Richard. Miguel Love, shout out, Sir Richard. Ayan, Sir Richard, salamat po sa patamsak, Sir Richard. Miguel Love, shout out. Kids TV OTW, Lisa Gonzaga Vlog. Ayan, si Lisa, baby pala yung bahay ni Lisa. Lisa Gonzaga Vlog, baby pa. Dati man tayong dikit, lalabs. Thank you, host. Sa Mall of Asia. Ayan, lalabs. Malapalablab pa ang nakapin. Baby pa yung nakapin. Ilan pala yung bahay niya? 104. Sobrang baby pa siya. Ronald My Love, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin si Ronald My Love. Dan nakapinos, dapat video ang ibaba, hindi buong bahay, ma'am. Tatahuan, Miguel Love, shout out. May jacket ka na, Tatahuan. Tingnan natin yung binaba ni Lisa. Tatahuan, Miguel Love, shout out. May jacket ka na po. Ayan, Lisa. Dikitan mo yan si Richard Magbato, lalabs. Live streamer yan. Lisa, dapat isang video lang binaba mo. Diba may video ka, lalabs? I-click mo yung video mo katulad nito, oh. Lisa, yung video mong ganyan, lalabs, may makikita ka dyan na share, di ba? May like, dislike, share. I-click mo yung share, lalabs. Ayan, share. Tapos may lalabas na ganyan. Makikita mo yung copy link. Click mo lang yan, lalab. Copy link. Click. Tapos balik ka sa akin dyan sa chat box ng live stream ko. I-copy paste mo lang. Pindutin mo lang sa baba. Ayan, igal mo lang, lalab. So, sa baba ng live ko, mo lang, i-press mo lang siya ng long press. May makikita ka dyan na paste saka clipboard. I-click mo yung paste, ayan. Tapos sabay, ayan, lalabas na yung link mo. Para hindi buong bahay naka Simple Buhay 04 channel, Miguel Love, shout out. Ayan, Lisa, nasa bahay mga ko, Lisa. Biyang kita ng 5, Lisa, ha. Okay po, host. Para hindi lahat ng channel nakababa. Yung mo lang, lalabs. Yung video na gusto mong patamsakan. Katulad nito, lakad-lakad sa Mall of Asia, oh. I-click mo lang yung share dyan. Di ba may nakalagay share dyan, oh. Sa baba ng video mo, share. Tapos copy link. Then balik ka sa live kung saan ka mang live nakapunta. Tapos doon sa chat box nung nagla-live, press mo lang siya doon. Long press.
Tapos makikita mo doon paste, ayun. Tapos click mo lang, aakyat na yung link mo. Yan, dikit na to unang dikit sa'yo, Lisa. Kalimbangin mo yan si Sir Richard Magbato, maraming alagad yan, lalabs. Punta ka sa kanyang live, maraming ayuda yan. Director, ayan, nagbaba ng bahay si Director. Director. Ito pangalawang dikit, Lisa, wait lang at naharang tayo. Inom tayo ng kape, mga lalabs. Kain tayo ng biskwit. Sabay inuman natin ng kape na walang asukal. Solve. Good morning, lalab. Simpleng buhay. Yan, ganyan lalabs, Lisa. Para yan ang matam sa kanila. Ayan, Lisa, pangalawang dikit to sa'yo, Lisa, ha. Hindi na ako magbakas, Lisa. Gawin natin 110 to. Lisa Gonzaga Vlog. Hi, Lisa Gonzaga. Ayan. Yan, pangatlong dikit to, Lisa, sa'yo, Lisa, ha. May harang ka na agad, Lisa. Tingnan mo. Hinarang ka na agad ni Lolo. Wala ka pang 1K. Simpleng buhay, Miguelab, shout out from Lisa. Ayan, 9 million, Miguelab, shout out. 9 million. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalad. Baby pa yung nakapin po, baby pa. Melski, ayan si Melski po, nagbaba ng bahay. $8,034 pa channel ko, 16 na lang para maging 850. Bikeneman, salamat po. Ayan. From Ronald, my love. 6 million Miguelab, shout out. Simpleng buhay dan from Dali. Yung mga lab, dikitan po natin yung nakapin. Baby pa po yung nakapin, mga lalabs. Baby pa po ang nakapin. Ayan, Lisa, nasa bahay makuli, Lisa. Director po, nagbaba ng bahay. Director. Ayan, short lang naman yung video mo, Lisa. Tadan. Sa Mall of Asia to. Ang daming car. Wow. Nakakamiss mag-mall, mga lalabs. Dito kasi sa probinsya, ang layo-layo ng mall. Kailangan mo pang dayuhin para makapunta ka lang doon sa Naga. Napakalayo. Lisa Gonzaga +1 from Melski. Salamat, lalab, Melski, lalabs. God bless. Pinoy Kana, nagbaba ng bahay. Pinoy Kana. Pinoy Kana Vlogs.
Tadan. Rod my love dan full pack from Simpleng Buhay. Ayan, Lalab Ronald. Dan na sa'yo si Pinoy, si Simpleng Buhay. Full pack. Thank you po, Ma'am Melski Channel OTW Sukli. May harang-harang. Simpleng Boy OTW. Ayan. From Ronald My Love. Ronald My Love. Ubus na. May harang-harang. Yan, si Director po nagbaba ng bahay. Director. Ayan, Lisa Lalab, sabay makuuli. Pinoy Kana tayo, mga lalab. Pinoy Kana naman tayo. Pinoy Kana. Pinoy Kana vlog, nasabay mo ako Pinoy Kana, ito. Ano ba to? May SAS to fill pineapple, paano? Hindi ako marunong magbalat ng pineapple, mga lalab. Halos maubos ko na yung balat, hindi pa natanggal yung mga itim-itim. Ayan, Pinoy Kana. Lisa Gonzaga vlog, dan full pack, sama ako sa mall from Simpleng Buhay. Ganun pala yung simpleng pagtanggal, pagbalat. Ay, ganun pala yun. Tapos, okay, ganun pala yung simpleng pagbalat ng pinya. Lisa Gonzaga vlog +2. Ayan, thank you so much po, Melski Lalabs. God bless. Da-da-da-dan, ta-da-da-da-dan. Da-da-da-da-da-dan.
Ayan, 3 million Miguel Love Shout. Richard Magbato, Dan po, sukli na po. Thank you from Lisa. Yan, Lisa, magbakas ka doon, Lisa. Tapos puntahan mo siya pag nag-live. Bibigyan ka yan lalabs ng ayuda. Simpleng buhay tayo, simpleng buhay channel. Simpleng buhay, nasa bahay mo ako, simpleng buhay, ha? Ayan, simpleng buhay, lalab, nasa bahay mo ako. Simpleng buhay, suklidan po. EDC promoter, ay pangalawang dikit sa'yo, simpleng buhay.
Christina Lingat Santos, Miguel Love, shoutout. Madam Christina, salamat po sa patamsak, Madam. Christina Lingat Santos. Dan sa nakipin, Madam. Ayan, simpleng buhay. Pasuklian mo si Madam Christina Lalabsa. Madam Herminia Sakyap, Miguel Love, shoutout. Madam Herminia, Miguel Love, shoutout sa lahat. Lisa OTW na, from Ronald, my love. Ayan, 7 million, Miguel Love, shoutout. Yan, pangalawang dikit, simpleng buhay. Herminia Sakyap, nagbaba po ng kanyang bahay. Salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Welcome host from Herminia Sakyap. Wait lang, simpleng buhay at tayo naharang. Dan Herminia from Christina Lingat Santos. Regina Charap Lalab, Miguel Love, shout out. Regina, salamat Lalab sa patamsak. Thank you so much. Ayan, simpleng buhay. Nasa bahay makuli. Habay makuli Lalab sa simpleng buhay. Ayan. Patamsak iwan po ng bakas. Salamat po from ADC Promoter. Melski Channel, Dan Tamsak Full Pack. Dan Ronald My Love from Christina Lingat Santos. Ayan, 6 million Miguel Love, shoutout. Pangalawang dikit yun sa'yo, simpleng buhay. Meron pa akong hindi nakadikit sa'yo. Ronald My Love, Dan dikit plus 3 from Melski. Dan Lisa from Christina. Ayan, 6 million Miguel Love, shoutouts. Dan ADC from Christina Lingat Santos. ADC, dan sa'yo si Madam Christina Lalabs. 8 million Miguel Love, shoutout. Christina Santos, nagbaba po ng bahay. Christina Santos. Salamat, simpleng buhay from Melski Channel. 5 million Miguel Love, shoutout. Mga tatlo na lang po sa nakapin. 3 na lang. Simpleng buhay. Dan sa nakapin. Ayan, Lalab, pasuklian mo si Madam Herminia Sakyap, Lalab. Dan na po sa'yo. The Great Enemy, Cat and Dog.
Ayan, lalab, simpleng boy, pangatlong dikit sa'yo. The Great Enemy. Dan Melski. Christina Suklidan na po. Host, balik po ako, sandali lang, urgent po. Sige lang, lalabs. Yan, dalawa na lang sa nakapin, mga lalabs. Para magpin na tayo ng iba. Ang si Ronald Mylab, nagbaba po ng bahay. Ayan, simple lalabs. Ang cute ng yung dog. Yan, 320 na siya. Idol. Melski. Pa ba si Melski? Melski. Cheats TV, nandito ka pa ba, Cheats? Wala na? Tadadan. Christina Dan po. Ayan, salamat. Ronald Mylab, mga lalad na kapin. I don't know. Kinuha mo na yun kanina. Ayan, ginagamit ko. I-charge mo dito mo. Ito. Ito mo. Adi ao. Magdala ka ng cellphone. Oh. Saksak mo naman. Dari-dari-daran. Hindi na ka mo ma. Ito ka mo sakyan. Simpleng buhay dan plus 3 from Melski. Melski lalab, maraming salamat. Si May Maria, iba ma.
Kaya pa din nag-welding. Palablab na kapin mga lala, pangalawang dikit sa'yo, Ronald. Ronald, my loves. Yan, Ronald, meron kang harang. Dan na kayo mga lalas, punta tayo kay Madam Hermenia. Milski lalab, salamat lalab, God bless. Melski channel, natin yung bahay ni Melski. 832 pala to si Melski. Sunod kita lalab sa Melski. Ayan Ronald, meron ka pang harang. 1 minute yung harang mo. Ano ba to? Nestle Philippines. Wow, patula ni Madam with sardines. Madam Hermenia, nasa bahay mo ako, madam mo sa patula mo. Yan, Madam Hermenia. Uta nakakalubot, ma. Uta nakakalubot. Lahat nga ng panty ko, lubot na. Kaya masubraman kaya kang magpaikot. Baka lang lakas naman kaya ako, ba't kasi ang lakas kinsi? Kaya naman pala, nilarapak mo yung mga bado mo eh. Dapat mga lang, mga 9. Grabe naman yan, kaya pala nagkakasurapak naman oh. Larapakan mo yung mga bado mo. Lang taas kaya ka kinsi ma. Melski, lalababa ka ng bahay, Melski. Christina Lingat. Pabayay. Tingnan mo. Yung make up ko yan. Sino nagpataba niya? Mataba na, di ba? Dati lang iwang kang baby. Hindi ko di inyo. Hindi mo ko nung binabaw ka. Ito uda ko siya. Oh! Ikaw ka inyo. Annalyn Galindes, lalab ni Galab, shout out. Annalyn Galindes. Thank you so much, my friend Annalyn. Thank you so much sa patamsa. Post out muna ako, galing kasi ako work, panggabi, sleep muna. Sige na lalab, Lisa. Sleep ka na lalab, God bless. Mag-ingat ka palagi dyan.
Mag-out na ako maya-maya, lalabs. Madam Christina, mag-out na po ako maya-maya. Ayan, everyone here. Hanggang 9 lang ako kasi aalis sila, mama. Himi niya sa Kiapdan, tamsak dating dikit. Sir, Melski, baba ka po ng bahay. Biyang kita ng 5. Di pa ba tayo dikit? Ayan, biyang kita ng 5, Melski. Ayan, Melski, ha. Kasi mag-out na ako maya-maya, lalabs. Ano lang galing this, lalab, thank you. Ayan, ano ba to? Sign of Uncity. Ayan, lalabs, Melski. Dan Annalyn from Christina Lingat. Madam Christina, maraming salamat. Ayan, Melski, short video lang naman to, lalabs. Biyang kita ng 5, ha. Ayan, Melski, ha, oh. Unang dikit. Ito pangalawang dikit, Melski. Amazing. Lalab, Madam Melski. Tatlo na lang sa nakapin, mga lalab. Nakapin, 3 na lang po. Sir James, Migalab, shout out. Sir James. Mga lalab, 2 na lang po sa nakapin. Dan, dan. Yan, 40 ka na po. Kay Madam Christina naman tayo. Christina Lingat tayo, mga lalabs. Sir James, GPGP, Migalab, shout out. Dan, dan.
Salamat si malaking bagay na po. Ayan, salamat din Madam Melski. Christina, Madam Christina. Pagkatapos po kay Madam Christina, mga love, ako po yung magpapaalam na. Ako yung mag-out na po. Kasi may lakad yung aking nanay. Ako yung magbabantay ng tindahan. Ayan, Madam Christina. Christina Lingat, sa bahay mo po ako. Sinigang na bangus. Wow, sarap. Sarap na bangus, mga lalabs. Ayan, Madam Christina. Yung bangus. Yummy bangus. Short video lang pala yun. Ayan, 6 million mega love shout out. Dan sa nakapin kanina. Ayan, Madam Melski, dan pala sir kanina si Madam Herminia, pasuklaan na lang po. Ayan, Madam Christina, sa bahay makuuli. Ato, happy Wednesday update lang po, tamsak lang, sapat na. Ayan, 6 million mega love shout out. James GP dan thumbs up. We're connected from Melski channel. Tadan, tadan, tadan. Tadan, tadan, tadan. Ayan, pangatlong dikit, Madam Christina. Salamat, Herminia. Ayan. Christina, dan dikit, sarap ng bangus mo. Mga lalabs, ako po yung magpapaalam na everyone here. Thank you so much, everyone. Salamat, Herminia. Ako po yung mag-out na po, everyone here. God bless everyone. Ayan, saan man tayong sulok ng mundo, mag-ingat po tayo palagi, mga lalabs. Ayan, God bless everyone. See you again. Bye-bye. Out na si Os, mga lalabs. Bakit may tumutusok sa mata?